Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bobing. Taong 1960, Sibulan, Negros Oriental. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naninirahan sa paanan ng bundok ang pamilya ni Bobing. Nasa edad 17 anyos siya noon at ang tanging pinagkakaabalahan niya sa kanila ay ang tumulong sa trabaho ng kanyang ama. Lumaki siyang mamumundok, kaya bata pa lang siya, hasang-hasa na siya sa paglalakad. Araw-araw umaakit sila ng bundok para maghanap ng mga bagay na maaaring mapakinabangan. Maraming alam patungkol sa kayamanan ang kanyang ama at kung minsan, kapag nagkataong maaga nilang nakuha ang mga pakay nila, ginugugol nila ang kanilang buong maghapon kakahanap ng mga kayamanan. Ayon sa kanyang ama, na sa mga kabundukan ng Sibulan, merong hindi masukat na gintong nakatago. Ang pinagbabasehan doon ng kanyang ama ay yung mga simbolong nakikita nilang nakaukit sa mga bato. Kalakip ng mga simbolong yon ay ang wangis ng tao, puso, pagong, at iba pa. May mga linya rin silang nakikita na nakaturo sa isang direksyon kung kaya't sinusubukan nila itong sundan para alamin kung saan yon paroroon. Subalit, sa ilang taon nilang ginagawa ito, nanatili pa rin silang bigo. Minsan nga, tuwing umaakit sila Bobing sa bundok, hindi na niya pinapansin ang bawat bagay na sinasabi ng kanyang ama. Sa pagtungtong ng buwan ng Mayo noong mismong taong ito, patuloy pa rin ang kanilang pamumundok. Ang pangunahing hinuhuli nila noon ay mga galang hayop, kagaya ng baboy ramo at malalaking sawa. Dahil sa matagal na silang pabalik-balik sa lugar, hindi na nila iniisip pa na baka may mga nilalang roong naninirahan na malayo sa uri nila. Isang hapon, habang naglalakad pababa ng bundok ang mag-ama, meron silang nakasalubong na isang lalaking may karga-kargang bayong sa likod, nakasuot ng malaking salakot at may daladalang tungkod. Nakayapak lang din yon, kung kaya't agad itong nakaagaw ng kanilang pansin. Dahil sa iisa lang ang daan sa lugar, hinintay muna nila yung makalapit sa kanila bago nila ito kausapin. Pagharap ng lalaki sa kanilang kinaroroonan, may hinahon naman itong tinanong ng kanyang ama ng, "Magandang hapon ho. Saan ho kayo pupunta? Wala kasing kabahay-bahay sa lugar na binabagtas ninyo eh. Kung magpapatuloy kayo, baka abutan kayo dyan ng gabi. Mas mainam ho sigurong bumalik na lang kayo sa baryo. Bukas na kayo tumawid, para sigurado." Nang marinig naman ng matanda ang sinabi nito, agad naman itong itinarak sa lupa ang kanyang tungkod, sabay alis ng suot nitong salakot. Pagtitigan nilang tatlo, doon napansin ni Bobing ang napakahaba nitong puting buhok, maging ang balbas nitong halos umabot na sa dibdib. Unang tingin niya sa taong yon, inaasahan na niyang hindi ito pangkaraniwan. Napaka-imposible naman kasing magkaroon ng napakaputing buhok sa kabila ng pagiging gala nito sa mga gubat. Ayon pa kay Bobing na nasisiguro din niyang hindi yun naliligo dahil sa dungis ng katawan nito. Makalipas pa ang ilang minutong pagtitigan nilang tatlo, mahinahon namang sumagot sa kanila ang matanda ng, "Huwag niyo akong isipin. Bigyan niyo muna ng pansin ang mga kalagayan niyo rito. Mapanganib ang gubat, Manong. Hindi na dapat kayo gumagala sa mga oras na ito." Kasabay ng pag-uwi ka ng matanda, ay ang dali-dali naman itong paglakad papaitaas ng bundok. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, hindi na nila yun pinansin sa kadahilanang napagtanto nila maaaring alam din ito ang kanyang ginagawa.
Sa pagpapatuloy ng kanilang pagbagtas ng daan pababa, napansin niya ang panaka-nakang paglingon ng kanyang ama sa lugar na dinaanan nila. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya nababahala at natatakot ito. Maya-maya pa, bigla naman silang natigilan nang makarinig sila ng kakaibang pag-aangil sa looban ng kakahuyan. Unti-unti nilang nilingon ang paligid hanggang sa doon nila nasilayan ang mga nilalang na may mga nanlilisik na mga mata. Panay din ang paglaway ng mga ito habang nagmamasid sa kanila na parabang nais sila nitong sakmali ng buo. Dahil dito, hindi na sila nagdalawang isip pang tumakbo papalayo sa lugar na yon. Kahit napakadulas ng daang kanilang tinatahak, patuloy sila sa pagtakbo hanggang sa marating na nila ang paanan nito. Pagkababa nilang dalawa, laking gulat na lamang nila nang tumambad sa kanilang daraanan ang isang lalaking may dalang itak na patuloy na nagmamasid sa kanilang kinaroroonan. Sa estado nito, ramdam na ramdam ni Bobing na meron yung masamang binabalak. Makalipas pa ang ilang minuto, dahan-dahan na yung lumalapit sa kanila na siyang naging sanhi upang pilit naman silang umatras pabalik sa itaas ng bundok. Maya-maya pa, nang akmang papasok na sila sa loob ng kakahuyan, doon na naglakas loob ang kanyang ama na magtanong dito ng, Sino kayo? Bakit niyo kami sinusundan? Ano ba nagawa naming kasalanan sa inyo? Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, bigla naman yung umangil kung saan doon na nila nasilayan ang maiitim nitong mga ngipin. Pagtitig ni Bobing sa mga mata nito, halos mapasukan naman siya sa kadahilan ng ramdam na ramdam niya ang animoy pagbaliktad ng kanyang sikmura. Sa puntong yan, hindi na nila mawari ang kanilang gagawin buhat sa alam na nila sa kanilang mga sarili na marami pa yung mga kasamang nasa paligid. Iniwasan din ng kanyang amang dumukot ng patalim nitong dala dahil maghuhudyat lang yun sa lalaki na lalaban sila. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, wala naman silang ibang nagawa kundi ang makiusap. Kahit hindi nagsasalita ang taong yon, pinilit roong makipag-usap ng kanyang ama sa pagbabakasakaling sasagot yun sa kanila. Lahat na yata ginawa nila para matanong yon ng maayos, ngunit nanatili yung tahimik habang dahan-dahang lumalapit sa kanilang kinaroroonan. Pag-amba nitong susugod na sa kanila, bigla naman silang natigilan nang marinig nila ang tinig ng matandang nagsasabi ng, Hindi yan sasagot sa inyo. Saan kayo nakakita ng maninilang kumakausap sa kanyang biktima? Mapalad kayo dahil nandito ako nang magparamdam sila. Pagsilay nila Bobing sa kinaroroonan nito, doon nila nakita ang matandang iniaabot ang bayong nitong dala. Pagkuha niya rito, nasipat niya ang mga garapong nilalaman nito na merong iba't ibang kulay. Nang akmang kukunin niya ang isa sa mga ito, agad naman siyang pinigilan ng matanda dahil ayon dito, masusunog ang kanyang palad kung tatangkain niya yung kunin ng walang pahintulot. Matapos nitong makapagbigay ng abiso sa kanya, bigla naman yung lumundag patungo sa kinaroroonan ng lalaking humarang sa kanila. Pagharap ng matandang yun sa nilalang, walang kaabog-abog naman itong tinaga ng itak. Subalit bago pa man yung tumama sa kanyang balat, nagawa niya na yung mailagan. Nang akmang hahatawin pa siya nito, bigla na lamang natigilan ng lalaki nang masipat nito ang tungkod ng matandang nakatutok na sa kanyang dibdib. Isang maling galaw. Magkakaroon ka ng butas sa gitna ng katawan mo. Umalis na kayo rito. Sa ibang lugar na lang kayo maghanap ng makakain ninyo. Wika ng matanda sa lalaki. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi,
wala na yung nagawa kundi ang umatras. Bago nito nilisan ang lugar na kanilang kinaroroonan, mahinahon yung yumuko sa kanilang harapan, pagpapakita ng pasasalamat at paggalang. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, dahan-dahan namang lumapit sa kanila ang matanda para ilahad ang tungkol sa mga nangyari. Ayon dito, matagal nang usap-usapan ang tungkol sa 5 pamilya ng mga aswang sa lugar na yon, kung kaya't nagdesisyon siyang maglibot upang masigurong wala yung mabibiktimang mga inosenteng tao. Noong nagkita sila sa kalagitnaan ng bundok, inakala ng matandang yon na silang mag-ama ay pawang mga antingero. Mabuti na lang, bago sila tuluyang makalayo sa isa't isa, naramdaman niya ang pagiging ordinaryo ng mga ito. Dagdag pa ng matanda na kahit mangmang sila sa mga lihim na karunungan, nasisiguro niyang merong potensyal ang anak nito na maging isang antingero. Alam niyang hindi nagkataon ang lahat ng kanyang naramdaman noong una niya yung makita, kaya siguradong sigurado siya sa kanyang hinala. Para mapatunayan ang kanyang kuro-kuro, inabisuhan niya si Babing na hanapin ang dilaw na batis kung saan dumadaloy ang tubig na naglalabas ng kulay puting usok. Alam kong susundin mo ito, iho. Makinig ka. Pagdating mo sa lugar na yon, hanapin mo ang batong kahalintulad ng kulay ng dugo. Ito lang ang iyong pakay sa lugar dahil lahat ng batong makikita mo roon purong nagtataglay ng lason. Isang maling galaw lang, hindi ka na makakauwi. Kapag nahawakan mo na ito, banggitin mo ang 2 katagang ibubulong ko sa iyo. Mula roon, lalabas ang isang babaeng gawa sa usok na merong korona ng liwanag. Hayaan mo lang ito sapagkat magkukusa yung papasok sa katawan mo. Kapag naglaho na ang nilalang, maaari ka nang makaalis sa lugar, bit-bit ang bato. Pero sana, sa pag-alis mo roon, huwag mong kakalimutan na yun na rin ang umpisa ng pagbabago ng buhay mo. Hindi madaling tahakin ang daan ng pagiging isang antingero. Lahat ng mahal mo kusang mawawala sa iyo. Hindi ka rin magkakaroon ng pagkakataong magmahal at makagawa ng sariling pamilya. Kaya sana'y bago mo tanggapin itong tadhana, dapat hindi ka lang handa sa isip, bagkus ay dapat handa rin ang iyong kaluluwa. Seryosong wika sa kanya ng matanda. Matapos nitong mailahad ang mga bagay-bagay, lumapit yun sa kanya para ibulong ang 2 kataga. Pagkaraan pa ng ilang minuto nilang pag-uusap, dali-dali din yung naglakad pabalik ng bundok. Bago ito tuluyang maglaho sa kanilang paningin, sumigaw pa yun sa kanya na kapag handa na siya, huwag siyang mag-atubiling hanapin ang tinitirhan nito. Ayon sa matanda na, marami siyang maituturo kay Babing ukol sa batong kanyang makukuha sa lugar na yon. Sa paglipas ng mga araw, wala siyang ibang inisip kundi ang tungkol sa sinabi ng matanda. Bagaman paulit-ulit siyang pinapaalalahanan ng kanyang ama na mabuhay ng pangkaraniwan, para bang hindi na talaga yon mawala-wala sa kanyang isipan. Mapaumaga man o gabi, paulit-ulit itong naaalala ni Babing hanggang sa dumating ang puntong hindi na siya nakatiis. Isang hapon, nagkataon namang tumungo ang mga magulang niya sa baryo para bumili ng mga pangangailangan nila. Matapos niyang asikasuhin ang 2 niyang kapatid, hindi na siya nagdalawang isip na hanapin ang nasabing batis. Kahit wala siyang ideya kung saan ang eksaktong kinaroroonan nito, hinayaan niya lang ang kanyang sarili na dalhin siya roon ng tadhana. Sa isip-isip niya, kung talagang para sa kanya ang bagay na yon, makikita at makikita niya ito. Lumipas ang ilang oras niyang paglalakad sa bundok,
doon na nga niya nasilayan ang isang umaagos na batis na naglalabas ng mapuputing usok. Pagsilay doon ni Bobing, walang pagdadalawang isip naman niya yung pinuntahan at nang marating na niya ang lugar, doon tumambad sa kanya ang isang napakagandang tanawin. Lahat ng bato sa lugar na yon ay nagkukulay dilaw na para bang merong kakaiba sa mga ito. Unti-unti rin niyang napapansin ang pagkulo ng tubig kahit napakalamig naman ito. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, doon niya nasilayan ang isang batong kulay dugo na nasa gitna ng batis. Mataas ang lugar na kinaroroonan nito, kung kaya't inaasahan na niyang hindi yun madaling kunin. Habang unti-unti siyang lumalapit sa bato, doon na niya dahan-dahang napapansin ang mga pangitaing pabigla-bigla na lamang sumasagi sa kanyang isipan. Ayon pa kay Bobing na ang pangitaing yon ay tungkol sa isang digmaan kung saan marami ang namamatay. Matapos ang digmaang yon, may nakita siya roong isang bato na dahan-dahang nagiging kulay pula dahil sa pagsipsip ng mga dugong dumanak sa mga katawan ng mga mandirigma. Dagdag pa niya na, matapos niyang masilayan ang mga pangitaing yon, tila bang bumilis ng bumilis ang takbo ng panahon kung saan doon niya nasaksihan kung papaano mabuo ang batis na kasalukuyan niyang kinaroroonan. Naniniwala si Bobing na ang digmaang kanyang nakita ay maaaring naganap sa lugar na yon ilang libong taon na ang nakakaraan. Ang mas ipinagtataka niya pa, bakit wala siyang nabalita ang istorya na merong kaugnayan dito? Matapos naman niyang mapag-isipan ang tungkol doon, nagdesisyon na siyang suyudin ang batis para kunin ang bato. Habang binabagtas niya ang daan, may mga nararamdaman siyang kakaibang bagay na para bang pumupulupot sa kanyang mga binti. Pagsilay niya sa ilalim ng tubig, doon niya nakita ang mga kalansay ng tao na animoy pilit pumipigil sa kanyang galaw. Nang akmang babalutin na siya ng takot sa kanyang buong katawan, agad naman niyang ibinaling sa ibang lugar ang kanyang paningin para kahit papaano makalimutan niya ang tungkol sa kanyang mga nakita. Maya-maya pa, nang medyo kumalma na siya, mabilis naman niyang tinahak ang daan hanggang sa masipat na niya ng malapitan ang batong kulay dugo. Nang akmang hahawakan na niya ito, mula sa likurang bahagi ng bato, lumitaw ang isang kalansay na nababalot ng baluting napakaluma na. May suot-suot ding korona ang kalansay na yon at meron itong hawak-hawak na espada. Pagsilay nitong kukuhanin niya ang bato, bigla naman yung lumundag patungo sa kanyang kinaroroonan at walang habas siya nitong pinagtatataga gamit ang tanga nitong armas. Sa halos ilang minuto nilang pagbubuno, ramdam na ni Bobing ang hapdi ng kanyang mga sugat. Nagtamo na rin siya ng saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan at nagawa na rin itong maputol ang kanyang 3 daliri. Pilit niya ring sinubukang labanan ang nilalang na yon pero para bang wala silang kakayahang mapangibabawan ang lakas nito. Nang mapagtanto naman niyang hindi siya roon mananalo, nagdesisyon siyang ituon ang kanyang atensyon sa pinaglalagakan ng bato. Kahit ilang saksak at hiwa pa man ang kanyang mata mo, nagpumilit siyang kunin ito hanggang sa matagumpay niya na yung maisakatuparan. Paghawak niya sa batong yon, agad namang gumuho ang kalansay at kasabay nito ang mabilis na paghilom ng kanyang mga sugat at pinsala sa katawan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, minabuti naman ni Bobing na umuwi na muna sa kanila para magpahinga. Subalit, habang binabagtas niya ang daan, bigla na lamang niyang nasilayan ang matandang nagligtas sa kanila. Nakaupo yun sa sanga ng puno habang masayang nagmamasid sa kanya. Pagtigil niya sa harapan nito, dali-dali naman siya nitong isinama patungo sa pinakapuso ng kakahuyan. Sa halos ilang buwan,
Doon siya na malagi. At ang tanging naging komunikasyon niya lamang sa kanyang pamilya ay sa pamamagitan ng isang batong nilalagyan ng matanda ng tubig sa uka nito. Ayon sa matandang yon, wala siyang dapat ipag-alala sa kadahilanang naabisuhan na nito ang kanyang ama. Nang marinig naman ito ni Babing, doon pa lamang siya nakampante ng lubos. Sa paglipas pa ng mga buwan, nalaman niya na ang kapangyarihan ng batong yon ay ang pagkontrol sa lahat ng kalansay na namatay sa lugar na kanyang kinaroroonan. Sa tulong ng bato at 5 buhay na kataga, kaya niyang pabangunin ang mga ito. Hindi ko nababanggitin kung ano ang pangalan ng mutya. Labis yung tinututulan ni Babing dahil kagaya ng isang babasaging bagay, madali rin yung mawasak kung sakali mang malaman ng kanyang mga kalaban ang totoo nitong kahinaan. Yun din ang paulit-ulit na ipinapaalala ng matanda sa kanya noong sila'y magkasama pa. 2 taon ang lumipas matapos ang kanyang pagsasanay, naging isang ganap na siyang antingero. Alam na rin yun ng kanyang pamilya kung kaya't kahit saan siya magpunta, hindi na yon nagbabawal sa kanya. Ayon kay Babing na magmula noong tinangan niya ito, kung saan saang lupalop na siya nakakarating kasama ang matanda. Bawat baryo na kanilang pinupuntahan, nililipol nila roon ang lahat ng masasamang nilalang. Halos ni minsan, hindi siya nakilala ng kanilang mga kalaban dahil ang tanging pinapasugod lamang niya ay ang mga kalansay na kanyang tinatawag. Nga pala, baka maisip ninyo, nahanay sa panig ng kaliwa ang kapangyarihan ni Babing. Uunahan ko na kayo, nagkakamali kayo. Ang mga kalansay na kanyang tinatawag, walang kakayahang magpakita o magparamdam man lang sa mga pangkaraniwang tao. Sa oras na magtangka yung patayin ng isang pangkaraniwang nilalang, kusa yung nawawasak at ni minsan, hindi na yon maaari pang mapabangon. Ang tanging kaya nitong patayin ay ang mga tao lamang na gumagamit ng lihim na karunungan ng kaliwa. Sa katunayan, ilang beses nang pumatay si Babing ng mga mangkukulam gamit lamang ang mga kalansay ng aswang na matagal na panahon nang itinago ng matandang nagsilbi niyang maestro. Sa pagbalik niya noon sa kanilang pamamahay, pakiramdam ng kanyang ama, hindi na siya yung Babing na anak nito. Bukod kasi sa napakatanda na niya kung mag-isip, hindi na rin siya gaanong tumatawa sa mga mabababaw na biro. Sa loob ng ilang araw niyang pamamalagi sa kanilang tahanan, doon niya nalaman ang tungkol sa patuloy na pag-iral ng mga aswang na minsang tumambang sa kanila. Nang mapag-alaman ni Babing ang tungkol sa mga ito, hindi na siya nagdalawang isip na bumalik sa bundok na dati nilang sinasaka. Para masigurong magpapakita yun sa kanya, nagdesisyon siyang umakyat ng bundok sa pagsapit ng araw ng Biyernes. Habang binabagtas niya ang lugar papaitaas, ramdam na ramdam niya ang napakaraming mga nilalang na umaaligid sa buong paligid. Maya-maya pa, bigla na lamang siyang natigilan nang masipat niya ang isang lalaking walang pang-itaas na kasuotan na bigla na lamang humarang sa kanyang daan. Kagaya nung bata pa siya, nasipat niya rin ang hawak-hawak nitong itak kung kaya't sa pagkakataong yon, nag-uumapaw naman na tuwa ang kanyang nararamdaman sa kanyang kalooban. Habang patuloy siya nitong sinisindak, wala naman siyang ibang ginawa kundi pagmasdan ito. Pagsilay niyang susugod na yon sa kanyang kinaroroonan, agad naman niyang itinaas ang kanyang kaliwang kamay na siyang naging sanhi upang umahon mula sa kailaliman ng lupa ang lahat ng kalansay na matagal na panahon na nagpahinga doon. Sa isang iglap, tanging mga sigaw na lamang ng mga aswang ang kanyang naririnig hanggang sa hindi naglaon, bigla namang tumahimik ang buong paligid. Sa pagkakataong yon, nasisiguro na ni Babing na paslang na niya ang kabuuang lahi ng mga ito.
Isa yung napakalaking kaganapan sa buhay niya dahil simulat sa pool, yun na talaga ang nais niyang mangyari. Isa rin yun sa kanyang mga rason kung bakit niya piniling ipahuli ang mga nilalang na yon. Magmula noong nalipol na niya ang pamilya ng mga aswang na naninirahan sa bundok, muli silang bumalik ng kanyang ama sa dati nilang trabaho. Yun na rin ang naging trabaho nila sa loob ng mahabang panahon hanggang sa tuluyan ng nanghina ang kanilang padre de pamilya. Sa pagkamatay ng kanyang ama, nagpatuloy pa rin siya sa kanyang ginagawa hanggang sa matutunan niya na rin ang pamamaraan ng mga panggagamot. Paminsan-minsan, bumibisita rin sa kanya ang matanda para magbigay ng mga kaukulang halaman na may kakayahang gamutin ang mga malulubhang karamdaman. Pero alam niyo ba, na kahit ilang dekada pa ang lumipas sa buhay ni Bobby noon, hindi pa rin siya nakakalimot ukol sa kanyang naging karanasan noong una niyang kunin ang pulang bato na may dugo ng mga mandirigma. Okay, opinyon ko sa kwento. Oo nga no, medyo napaisip din ako na baka yung tinatangan ni Bobby na pulang bato galing nga sa kaliwa. Pero hindi, nilinaw naman ni Bobby na hindi yun galing sa kaliwa. Kasi ang pwede lang atakihin ng mga kalansay na pinapaahon niya na nasa espiritual na estado, mga kampon lang na nasa kaliwa. Yun nga, siguro may mga negatibong enerhiya o yung masasama talaga ang budhi. Kasi kapag sinusubukan siguro ni Bobby sa ordinaryong tao, yung kalansay na pinalusob niya mawawala. 'Di ba? So, make sense nga naman. Baka nga naman talagang pangpurong kanan to. Pero ako sa buong buhay ko, ngayon lang ako nakarinig ng ganitong klase ng mutya. So, hindi ko alam kung marami ba to o nag-iisa lang si Bobby ang meron. Kasi kung marami to, pwede nilang kontrolin lahat ng mga kalansay, di ba? Hindi ko lang magets kung kaluluwa ba ng kalansay o yung mismong kalansay na nasa spiritual na anyo. Sayang lang, wala tayong naging paglilinaw tungkol sa bagay na yun. Pero overall, napakagandang kwento nito. Lalo na tumaas balahibo ko yung naresba ka ni Bobby, yung mga aswang na humarang sa kanila. Ang ganda nun. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.